kayo. Maring, ba't kasi sinama mo pa si nanay doon? Nakiusap lang sa akin yung nanay mo. Pinagbigyan ko lang siya. O ano? Ano bakit? Pinagsasabihan mo ba to si Karen? Junior, tumutulong lang tong taong to sa atin. Pagsasabihan mo pa? Ikaw. Ikaw ang mahiya sa sarili mo. Dahil wala kang malasakit sa sarili mong pamilya. Nay. Oh, bakit? Totoo naman, di ba? Sino ba ang kinakampihan mo? Kumakampi ka nun sa demonyong Ivy na yon. Nay, kaya ako nandun dahil sa asawa ko. Okay? Buntis yung tao, Nay. Alam, iwan ako mag-isa. Huwag ka nang magbigay ng mga paliwanag, ba? Sige na. Umalis ka na. Nay, alam mo, kailan mo ba ako maintindihin, ha? Hindi kita kailanman maiintindihan. Dahil alam mo kung sino ka! Traitor ka! Aling Laura, tama na ho. Sorry ka. Umalis ka na. Nay! Hindi kita kailangan dito! Tama ka. Talagang pinapahiya niya na kami ng tatay niya. Karen, makita mo yan. Di ba talagang harap-harapan na pambabastos na ang ginagawa niya sa amin ng ama niya? Sumama na siya sa kabila. Kumampi na siya doon sa taong mortal na kaaway ko na pumatay sa tatay niya. Tama na ho, Aling Laura. Tama na ho. Aling Laura, ang ganda-ganda niyo ho pala nun, no? Para ho kayong artista. Siguro. Siguro noon. Pero hindi na ngayon. Isang nakakapanghilabot na peklat na lang nandito sa pagmumukha ko. Niwala man lang na konting bakas na makikita. Marami ho pala talagang kasalanang nagawa sa inyo yung Ivita na yan, no? Sukdulan, Karen. Demonyo lang naman siguro makakagawa nun sa akin, eh. At hindi isang taong may takot sa Diyos. Kaya siguro, kung hindi ko man makuha ang katarungan at maipakulong ko yung babaeng yan, dapat siguro ako nang makipaglaban sa kanya ng tapatan. Ngipin sa ngipin. Dapat siguro kung anong ginawa niya sa akin, ganun din ang gawin ko sa kanya. Kung pinapangit niya ang pagmumukha ko, lalo kong papapangitin ang mukha niya. Ano ang ibig sabihin niyo, Aling Laura? Karan, kung meron kang alam na pinakamatapang na asido, pwede tulungan mo akong makakuha na. Siguro pagka nasabuyan kong pagmumukha ng impactang yan, baka medyo mawala ang galit ko sa kanya.